welcome back sa aking channel. Ito po yung aking bibi na umiikot-ikot sa sopa. Kaya sobrang lambot ng katawan na halos sa abot-abot na yung katawan niya sa kanyang likod. See you guys! Yun po ang aming bibi na flexible. Tingnan mo naman yung forma niya. Ang forma niya. Yun, gumalaw siya. Nagsawa na yun. Hi! Hi, bibi! Ay, nako, nakakainis. Wala pa nga eh. Hi! Hi, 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 hi guys! Welcome to my vlog. This is Ella Tura. Hi guys! Ay, sus! Ay, sus! Up! Ayun, grabe naman ang katawan nito. Tingnan mo naman yan. Dito oh. Ba't kailangan dyan? Ano bang mayroon dyan? Ala din na makagalaw. Ang aming bibi na flexible bibi. Baby pato. Bibi pato. Pato bibi. Yan po siya. Hi. Hi. Mag-hi ka sa kanila. Hi guys. Hi guys. Kailang marunong mag-hi. Hi Hi. Hello. Huwag ganyan na siya taas sa camera ka. Hi guys. Welcome to my vlog. Hi guys. Welcome to Ella Channel. Hi. Hi po. Ella. 1, 2, 3, 4. Ha? Ben.